Hi guys! Welcome back to my channel! Nakataas yung video kasi nagsasalamin po ako at may gagawin po ako today. So ngayon po, for today's video, gagawa ako ng DIY high chair tutu. Hindi ko alam kung ano tawag ng iba niyan. Maraming familiar nito. Yung high chair ng bata na mayroong tutu, para siyang tutu skirt. Yung paggawa po nito is para lang siyang gumawa ka ng tutu skirt. So, very easy. Ang pagkakaiba lang po natin is yung pagkakabitan is satin ribbon, tapos yung tutu skirt, ang pinagkabitan is tube crochet na 1.5 inches. So, ngayon, yun na yung gagawin ko ngayon. At ito po ay isang MTO. So, gusto ko rin ulit i-share sa inyo. Bye! Okay guys, sa part na to, para hindi kayo mahirapan, yung dulo-dulo ng ribbon ninyo is itatali nyo lang. Ako tinali ko sa table, sa mga upuan. So, very easy lang talaga to. Itatali nyo lang yung kabilang dulo at kabilang dulo, then kabit na tayo. Okay guys, start na tayo sa pagkabit ng tulle fabrics na ginupit ko doon sa ribbon. Yung size ng ribbon is 1 inch width, tapos yung length niya is 68 inches. Ang nagbigay ng size na to is yung customer na nagpagawa sa akin. Yung 68 inches is lagpas yan. Lagpas po yan ng 1 yard kasi ang 1 yard is 36 inches lang. So, actually hindi to niya ikakabit sa high chair kasi wala po siyang high chair. Kakabit nito, instead na high chair, kakabit niya sa walker. So, halos pareho lang naman. Mas medyo parang pagkabilog ng walker is mas maano lang doon kaysa sa high chair.
Okay guys, sa part na to, ito kasi yung pinakasikreto ko talaga sa paggawa ng high chair tutu. Pangalawang beses ko na to gumawa kasi may nagpagawa sa akin before. So kung mapapansin ninyo, after kong itali siya, tulad ng pagkabit ko sa tutu skirt, same lang naman sila ng kabit. Pero dito may isang sekreto akong ginagawa. Pagkakabit mo ng tulle fabrics dun sa ribbon, kunwari yan, na ikabit mo na lahat. Sa pinakadulo, ikakabit mo yung isang buntot niya dun sa katabi niya. Then, itatali mo silang dalawa. Paulit-ulit mo lang po yung gagawin hanggat matali mo hanggang dulo. Kasi kung hindi mo to gagawin, may tendency na mag-move yung tinali mo sa ribbon na tulle fabric. So, ang reason bakit natin gagawin to, para maging matibay yung pagkakabit mo dun sa ribbon at para hindi rin siya gagalaw-galaw kasi gumagalaw po yan pag lalo na pag matagal na at paulit-ulit mong ginagamit, may tendency siya na luluwag